guys, today, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-glam. Yung hindi masyadong glam, but a little bit glam. Does that make sense? Anyway, papakita ko lang sa inyo kung paano ako maglagay ng shadow, blah, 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 na hindi complicated para sa inyo kung gusto nyong gayahin. Because sometimes ang makeup kasi napaka-complicated gayahin kasi nga ang dami pang nilagay, blah, blah, blah. But with this one, I will make it straightforward for you para easy kung gusto nyo mag-makeup ng ganito for Christmas. So, gusto nyo lang gayahin yung process ko kung paano ako magme-makeup. So, let's start. Foundation. Ito yung favorite na foundation ko talaga is L'Oreal because I have an oily skin. At saka napaka-problematic ng skin ko. As you can see, please ignore my name. You can see with my skin, yung mga spots ko andyan pa rin and I can't do anything with that. It will just go away, whatever. Hindi ko tatakpan yung buong face ko ng foundation. Ang gagawin ko ay tatakpan ko lang yung mga acne ko. Yun lang, kasi dito sa forehead ko, medyo clear sila. Kaya ayaw kong isturbuhin. So, takip-takip lang. Naglagay na pala ako ng moisturizer. Ginagawa ko to dito sa aking CR, bathroom, toilet, whatever you may call it. Kasi, I just want it to be more of yung parang relax lang na video. Kaysa naman, parang in your face. Ganyan lang. So you don't have to cover your face with a lot of foundation kasi pag wala ka namang kailangan i-cover, then just mag-spot cover ka lang yung parang ginagawa ko. So, yung foundation ko, para siyang, ang tawag niyan, dark siya kaysa sa skin ko. And you wanna know why? Kasi andito lang kami sa loob palagi. No sunshine, kasi winter at the moment. So, syempre, yung skin mo, nagla-lighter. Tapos, yung mga foundation ko, is a bit darker. Kasi nga, yun yung original skin tone ko. Pero, it doesn't matter. I'm not gonna buy bagong foundation para lang it suits the skin ko now. Kasi I know for sure na pabalik din yung skin color ko pag okay na. Okay, so see, nawawala na yung mga redness, diba? So hindi na kailangan i-cover mo pa yung whole face mo kasi what's the point? So parang ganun lang, nagsuspot nagkukorek lang ako sa skin ko. To concealer. So yung concealer ko is more of lighter siya konti. So, ganun ko lang. Just to cover up a bit na. Kasi ayaw ko nga mag full face ng foundation. So, para to make sure na nag-cover na siya. Now, if you ask where I'm going, I'm not going anywhere. Sa bahay lang. Magti-tiktok. Wala lang. It's nice to glam sometimes. And then, meron din akong Maybelline na Instant Anti-Age Eraser Concealer. I don't normally put concealer sa aking under eye, but we'll do this time. Kasi yung eye bag ko, my goodness, umiiyak. Ang nangyari, wala akong tulog kasi yung likod ko sumasakit. Pag umihiga ako or nakatayo ako or whatever yung ginagawa ko, sumasakit yung likod ko. So, oh well, I'm just gonna get on with that. Yeah. Okay, so for my eyelid, kasi nga may oily eyelid ako, gagamitin ko din itong paint pot na Lay and Low Pro Longwear Paint Pot. Ayan siya. So, ang ginagawa niya sa eyelid mo ay nawawala yung oiliness sa eyelid mo. Nagmamat yung oiliness sa eyelid mo. Kaya paborito ko siya kasi ito lang yung product na
nagsistay talaga sa eyelid ko kasi nga napaka-oily ng eyelid ko. Siya lang talaga yung nagsistay sa eyelid ko at saka yung eyeshadow nagpa-pop talaga siya. Yung gusto ko siya. Kasi pag hindi ako naglagay nito, tapos naglalagay lang ako ng eyeshadow, yung eyeshadow magme-melt lang, as in. Tapos lagyan mo lang konti dito sa corner ng eye mo kasi nga dark. Lalo na sa akin kasi wala akong tulog. Because I am aswang. So I will just let it dry and settle for a bit. And then I will do my eyeshadow. Yung eyeshadow na gagamitin ko, yung eyeshadow palette na gagamitin ko ay ito, Revolution Pro. Ano bang isusuot ko today? Okay, so ang gagamitin ko ay 1992. Yan. That color. As I've said, hindi na kailangan maging complicated yung eyeshadow mo. One eyeshadow is enough for you. So gagamitin ko yung 1992. At ito yung brush na ginagamit ko. So, papak mo lang siya. Wait. Ganun mo lang siya. And then, hanggang mo sa lid. Okay. Napaka-ano niya, no? Pigmented niya. Now, I look like crazy. Yes, I know. But, the key is blending. Yung blending talaga. Tingnan mo siya. I look like crazy. Tapos na. No joke. And then with the blending brush, ipa-brush mo lang siya, yung edge niya. Yung parang ganun. So, nakikita mo yung harsh line niya. Yan yung i-blend mo. Ang pag-blend ay take time. Yung parang love life mo, nagti-take time din. Charot. Yun lang, blend mo lang siya. So, kahit anong eyeshadow yung gusto mo, any eyeshadow you want, you like, one eyeshadow is enough. You don't have to pack, you know, yung dami-daming eyeshadow. No, one eyeshadow is enough. Pag wala kayong brush, use your finger. Your best tool is your finger. So tingnan mo siya kasi sa dito, di ba? Mas looking better siya kasi sa dito. Basta, blend mo lang siya, my darling. Blend mo lang siya ng blend. Blend! I-blend ko lang tong isa. So, yan ang aking eyeshadow. Hindi siya masyadong pigmented dito sa lighting na to. Pero, nung nagpunta ako sa may natural light talaga, napaka-pigmented ng tingnan. Okay, if you don't have a brush, use your finger. Ang ginagawa ko, ginaganon ko lang siya. Swiping motion. It works, okay? It works. Tsaka pag gusto mo lang may konting V, ganyan. Yung ganon mo lang siya. Yung parang i-drag mo lang siya pataas. Parang ganon. Ganon lang. Ganon lang yun. Tapos, blend mo lang siya ng konti. Para hindi siya masyadong matapang tingnan. Okay? So, let's move on to eyeliner. And also, because I fancy a little bit of sparkly na dito lang sa gitna, ang gagawin ko ay maglalagay lang ako ng konting sparkle. So, ito gagamitin ko, it's French braid. You know. Yan. Diba? So, blend mo lang siya. Just use your finger. You don't have to be fancy. You don't need your brush. Pag wala kang brush, don't panic. It's not the end of the world. Use mo lang yung finger mo. Blend mo lang siya. And then you're done. Okay? And then let's do the other side. Ganun lang. So simple. Don't
make it complicated. Lagyan mo ng konting sparkle yung buhay mo. Konting sparkle yung eyeshadow. So, may konting sparkle na siya sa middle, diba? Tapos, merong konting dark siya around. Yun lang yung kailangan mo. And then, I will put eyeliner. Just a disclaimer, guys. I'm not a makeup artist, okay? This is how I do my makeup. And if you like it or not, then that's up to you. So, my next one will be my eyeliner. Ang eyeliner na gagamitin ko ay Remo. This is my favorite eyeliner kasi sabi niya 24-hour daw siya. Totoo talaga, andyan lang talaga siya sa lid mo. And the color is 003. Ayan. Okay, so what I'm gonna do with my eyeliner, so simple, very easy. Chuk chuk chuk, dan. Ito lang ginagawa ko. That's it. Yun lang ginagawa ko doon sa upper lid ko. Okay. And then, so may konting ano siya, di ba? May konting dark siya na ganyan. Yan. Trust the process, guys. I look like crazy, but I do trust the process, so just stay with me. And then, ito naman sa lower lid ko, of course, I need to use the eyeshadow na ginagamit ko for my from my upper lid. Tapos, ang gagawin ko ay ikukulay ko lang siya dito sa baba ng aking lid. Same color, yung 1992. Tapos ginaganon ko lang siya para hindi masyadong in your face. So basically, parang kinoconnect mo yung kulay. And then, let's go back to my eyeliner. So, may kulay na yung lower lid. Ang gagawin ko ay i-blend ko lang siya. You don't have to do this, bro. Amaze me. Bakit nakagad yung mukha ko? Okay. So, I'm going for like a bit of smoky. But very easy smoky. And I need to do my eyebrows behind the scene kasi abutan tayo ng linggo dito. Ayan, so my kilay is done. Sobrang kapal yung kilay ko. But may sariling buhay yung kilay ko at may sariling isip yung kilay ko. Minsan ayaw niya ng makapal. Minsan ayaw din niya ng manipis. Kaya yaan na natin yung kilay ko, okay? Ang next one ay ang blush. So, ang blush na ginagamit ko, and by the way guys, yung ginagamit ko pala na eyebrow ay yung Maybelline pa rin. Gustong gusto ko talaga to kasi meron siyang sponge tip na meron siyang product dito na ginagano mo lang. Tapos, natatanggal na siya. At meron din siyang yung parang pencil. Yan. So, kumbaga may choice ka. Yung parang life din. May choice ka sa life. Tapos, mag-blush ako. Ang blush na ginagamit ko ay aking Bare Mineral na blush na The Flow. Di ko alam kung anong sunod kasi nawawala na yung ano niya. Nawawala na yung name niya. Tsaka alam niyo na, favorite ko siya kasi, yan o, paano na siya? Nawala. At saka ginagawa ko sa aking blush ay pataas. Ito gano'n. Ganyan. Kasi para sa akin, pag nagaganyan lang ako, kasi yung mukha ko bilog, lalong bumipilog yung mukha ko. Pag nasa middle lang siya. Pero pag gusto ng fresh lang, lagay ko yan sa middle. Pataas tayo. Pataas ng pataas.
Gustong gusto ko talaga itong blush na to. Napakaganda niya sa morena na na skin ko. Inud-nud. Okay, so lagyan pa natin ng konti Asela blush. Napaka-aggressive ko Okay, so yan na yung blush. So nagli-lift konti yung pagmamukha ko. And to the next is ay ang aking mascara. Mascara na gagamitin ko ay ang Maybelline na The Colossal Platinum Black. Tagal ko nang hindi nagamit to. Yung kilay ko talaga palaban na no? Yan yun na yan. Nag-antay ako sa sa aking magnetic na false lashes kasi dati nagpo-false lashes ako but naa-allergy ako sa ang tawag niya, yung pandikit. Kasi yung magnetic parang tinitingnan ko siya para siyang yung para siyang eyeliner na ginaganon mo lang. Please don't forget maglagay sa lower linya ng mascara. So yan ang aking eye. Tapos the next step is ay ang lipstick. Now I have two choices here. So meron akong liquid lipstick na lip shot na galing sa Sleek. Not Maybelline, L'Oreal na 312 No Rage. One of my favorite lipstick ever. Now I am one of these people na pag nagli-lipstick ako, yung ayoko yung dab lang. Pag nagli-lipstick ako, yung pack in your face talaga na lipstick. Because I'm just like that. So ito yung kulay niya. Ang ganda ng kulay niya, di ba? Ganda ng kulay. What I'm gonna do is, lalagyan ko siya ng konting lip shot. Ito. Konti lang, just to sparkle it a bit. Sparkle. Konti. Yan. And then, kailangan ko ng konting glow dito sa aking ano bang tawag nito? Hindi ko alam ang tawag nito. Yung inner part ng eye mo. Yung dito. Kailangan ko ng konting brush. Where is my brush? So, this pointy brush. Itong brush na to ang kailangan ko. And I will use the same eyeshadow na nilalagay ko dito sa top of French Braid. Tapos lagay ko lang siya dito sa corner. O diba, nagkabuhay yung yung inner corner. Yan. O diba, nagkabuhay siya. Kaya buhayan natin. Yan, nagkabuhay na rin yung inner corner ko. Oh. Buhay siya tingnan, my darlings. Buhay siya tingnan. For me, it's not complicated makeup kasi napakasimple lang talaga niya. 1, 2, 3. Ilang ba yung eyeshadow ginamit ko? 2 eyeshadows and eyeliner. Yun lang. Ang ginamit ko. At pag mahilig kayo na lagyan nyo yung ilong nyo ng konting sparkle sa buhay, lagyan nyo yung ilong nyo. Same color. Yan, konti lang. Oh. Pag yan yung gusto niyo.
Yan. Diba? Konting sparkle. Tapos lagyan nyo din dito. Sparkle. Pag nasa sa inyo na yan, kung lalagyan nyo. Okay? Yan. Konting sparkle. O, diba? At yan guys, ang aking glam, not so glam. Ewan ko kung anong itatawag ko nito. Makeup. Sabihin nyo sa akin or mag-comment kayo below kung ginagaya nyo or I'm just useless, whatever. Anyway, if you like my makeup, ito lang yun. At guys, ito pala yung makeup sa daylight kasi nga sa toilet, diba, masyado siyang dark doon. Kaya ito yung makeup sa daylight. Hopefully na gustuhan nyo at saka pag gusto nyong gayahin, it doesn't matter kung anong eyeshadow yung gusto nyong gamitin. Basta magpag-glam up lang kayo. Kung meron kayong mga makeup dyan, gamitin nyo kasi sayang yung expiry date mga be. Huwag nyo sayangin yung mga makeup nyo. Kahit nasa bahay lang kayo, mag-makeup lang kayo, who cares? Kailangan nasa bahay lang ka, magtitiktok lang ako. Why not, diba? Kaya, thank you for watching. I will see you next time sa aking video. Bye!